bagong delivery from Lazada. Click, click, click. Yay! Hi daw. Hi! Hi, Cloudy! Hi! Hi, Cow! Oh, ayan. Hi! Ay, mag-unboxing tayo. Ito yung mga pahabol na pangregalo. Saka iba dito kay Cloudy. Siyempre, lagi naman para kay Cloudy. Wala na para kay Mommy. Open, open. Napaka-safe. Yung turo, yung pieces. Yun. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. So, ayan, guys. Pala yun. Ganito pala siya, guys. Bakit pinake naman ni seller dito sa item mismo? Baka masira. Bakit ganun? Dapat talagang yung mga Maliit lang pala siya. So, nag-order ako ng books na ganyan. For animals. Ayan, mga animals. Sana walang ahas. Ikaw magpatuturo sa kanya niya. Ito din, ABC. Para kay Cloudy ang mga yan. Lahat to. Kay Cloudy ang dalawa. Ito kay, doon sa isa. Ba't mali ka book? Parang sambin niya ito. ay, nakakadikit-dikit. Home yan. Makakapal. Yan. Ah. May ahas. Paano kayo magtuturo sa inyo kasi takbo ka wala. Wala pa. Ito. Tapos ito, yan pang regalo ko. Magic water book. Meron? Water book. And ito, gusto ko para kay Cloudy. Malaki pala, akala ko maliit lang eh. Oy, ang cat, merong aas. Kinain ng aas. Yung cat, kinain ng aas. Wala? Oh, brush. Tewa. Brush. Dali na. Oh, brush. Oh, brush your teeth. Brush your teeth. Hi guys! Ayun si Cloudy. Mag-unbox tayo nitong binili sa Lazada. Ano to? Galing pa to ng China. China! Yan. Regalo ko to kay Mami. Pero gusto niya nang buksan at gamitin. Pero ako nagbubukas. Wala man lang case. My goodness, bubble wrap lang yata itong pinadala sa'yo. Buti pa yung nakaraan naka-box, pero at least naka-bubble wrap. So, sana hindi siya durog. All the way from China. Okay, mukhang tama naman yung color na binigay. Isa siyang salamin. Ayan. At ayan siya. Wow, ganda. Excited much na yung gagamit nito. Secret. Yeah. So, 97 ko na siya nakuha. Original price, 100 plus. Ayan. So, buksan natin. Ikaw na titingin. Ayan, ganda. Pink, gray. Gray, pink siya. Gray sa taas, pink sa baba. Ang ganda niya. Walang gas-gas. May bent lang nakita konti. Pero, syempre, ganun. Uy, sukat sa akin, guys. Ayan, oh. Regalo daw sa akin. Ay, excited na magsusot nito, oh. nagluluto ako eh. O, partida pa daw nagluluto. Naku, di bagay. Bigla nag-transform. Naging, Ano masasabi mo, Cloudy Boy? Oh, kita mo, hanga sa akin yung apo ko. At sa akin, hindi pa ako nakilamos. Hala. Alisin mo Ayan. ako na. So, gagala na siya maya-maya. Mamamali. Ay, diba si Jen ko? Ano ba yan? See ya!
Ang cute. Ito yun eh. Kaya parang kaya sa ano ko to, cellphone. Oh, Nova 3i naman, nakasulat. Ang cute kasi. Hoy, meron akong free shipping, di ba? Mukhang sa'yo mapupunta to ah. Hoy, may free shipping. Nagtingin Eh, ka. kung maganda yan, kaya mura lang yan. Ay, mahal yata yan. Ganda. Hermesan. Ganda ka kulay black. May yung sa black. Pero ang dami ko naman nakakasaya yung suit. Parang Hermes pala yung ganyan. Bakit? Kasi Inch age. style. Kasi age. Ganda. Ganda. Order mo. Oo. Patingin, nalagay ko sa pako. Ang cute. What you see is what you get. Yes. In this one, like this. So you have to tie it. Cute siya, maganda. Nalagyan mo ng... Ay! Dali naman mapigtal yung tahi. Maglalaro silang dalawa. Play kayo. Oh, ba't ka tumakbo? Oh, love na daw kayo. Love. Love na. Dali na, love na. Ito, meron kang tiber. Oh, ka-play mo sa kanya. Meron kang isang ano. Ano siya nagkabugin mo? Ano, basta ka-play kayo. Uy na. Basta na lang daw, gulo. Kuya? Hello, Simon, hello. Masama na nakita yan. Tinatawag na si Cloudy. Wow. Say mo thank Open mo you. yan. Say thank you to Tita. Thank you, Tita and Tito Arnold. And Baste. Thank you. Open mo, open. Open mo na, no? Ikaw. Ikaw open. Open mo na. Dali. Sira natin. Sira. Oh, Okay. open mo, open. Oh, ikaw bukas. Open mo, open. Early Christmas gift sa'yo ni Baste. Oh, tsaka Wow. nila Tita. Wow! Oh, get May mo, get. bago na naman Get. damit si Cloudy. Get mo, get. Going naman. Wow! May OOTD. Yay! Ay, cute. Nice Oh. naman. Wow! Naman. Nice. Oh, baby. Nice. Thank you, Tito Arnold. Thank you, Tita Rosan and Basti. Thank you. Wow! Happy! Ooh. Nice, oh. Happy! Yes. Wow. Sino yan, Cloudy? Oh, cute. Say thank you. Thank you, Tita. Sabi mo nga, thank you. So, isa. Ang lutong. Hi guys. Ay, si Cloudy, sarap kain ng Moby, oh. Hingi ako. Moby chocolate. Meron pa siyang, kulang. Makakain na siya mag-isa na. Ito sa akin, Wala lang nachos. tumayo. O, give pa kita. Sarap naman yan, Cloudy. Ay, Gusto niya kasi talagang parang matanda na siya, eh. nakakawa ko. May ganun pa, eh. Pahingi naman. Sarap ba yan, Cloudy? Pahingi, subo mami. Oh, share mo daw kay Lola. Oh, ang sarap naman ng kain niya. Naiinis siya maliit.
Yun yung sasabi ko, meron pong candies dito. Wow! Sarap. Sarap. Yummy. Wow. Sabaw, sabaw, sabaw. Ang sarap kumain ni Clau. Pag ganun-ganun pa eh. Walang tunog. Ito pa. Wow! Wow! Ang sarap, no? Ha? Si Mami? Wow! Tignan mo. Ang sarap. Ano? Wow! Ayaw na pinaloko. Chicken. Init. Ang init naman ito. Wow. Ano? Sarap. Sarap luto ko. Sarap luto ng mami mo, no? Adobo, saka nilagang manok. Oh, alam niya kasi binibidyo mo siya. Huwag ka daw ganyan. Oh. Sarap? Wow! Wow. Ito kasi. Lagyan ko maraming sabaw. Chicken. Wow. Ayan si Cloudy. Ayan si Lola. Cloudy. Hindi na siya takot.